Ngayong gabi, tatalakayin natin ngayon nung ating napag-usapan kahapon o kagabi. Kasali ba ako sa 144,000? Sino ba ang mga kasama? Magandang tanong, no? Sino ang mga kasama? So, pag yung tanong mo ay sino ang mga kasama, in other words, may assurance na you have the firm convictions na kasama ka sa 144,000. And that's a positive no, kapatid. No? Sa pagpatuloy natin ngayon, titingnan natin yung katanungan na nakitaan mo na ba ang sarili mo sa 144,000? Have you seen yourself as a member of the 144,000? Di lang tanong, may duda ka pa ba? Ang ganda, no? May duda pa ba tayo? Pinagdudahan pa ba natin ang ating pagkabilang sa 144,000? Because this number, these people had a very strong conviction and life. Kasi ito ang prescription ng Panginoon sa kanyang mga anak na sasalubong sa kanya sa alapaap. Na buhay, hindi nakaranas ng kamatayan, kapatid. So, ang 144,000 ay maraming mga debate na nangyari. Hanggang ngayon, sa iba't ibang simbahan sa buong mundo, ay nagdiskasyon pa sila kung literal ba yan o symbolikal. Pero ang susi, dapat nating makita na ang foundation ng Revelation, na sinabihan tayo, study the book of Revelation in connection with Daniel. So, mayroon na tayong hint na we have to understand these two books na mediated by Christ at the Mount of Olives. Kaya nga sinabi ni Kristo, when you sa ating nakaraan, when you therefore shall see, they were spoken of by Daniel, the prophet. So, balik ka talaga sa Daniel, sa river, Olay, at Hidigay. The good news for us as last generation. Ang river, mount, at island, ito lang din ang engagement ng Biblia at ng ating Panginoon. Sa generation na buhay na sasalubong sa Kanya. Kasi itong mga binibitiwang katotohanan ni Kristo, spoken words, ay mga self-evident. It will stand by itself. No need of philosophers. No need of theologians. It's simply the Word of God will stand by itself. So itong river, mount, at island, dito ipinatayo ng Panginoon. Kaya nga, ang mga indicators nito na atin ang napag-alaman sa previous natin na mga series. Kaya I challenge everyone, I encourage you na hindi pa nakapanood ng previous na mga series, please, engage yourself to what Christ had given. Kasi binigay ni Kristo para sa atin yan eh. So we have to view it, we have to see it through and through. Kasi itong movement of Christ coming, yung mga indicators nila, napakarami. Isa nito yung time of tribulation. Kaya nga yung 144,000, these are they come out from the great tribulation. Kasi isa lang ang time frame nito, isa lang din ang generation na tinutukoy. Tayo yan. Kaya napag-aralan natin na yung great tribulation ng Matthew 24:21 at ng 12:1 at ng Revelation 7:14, isa lang ang dynamics. Global ang scope niya. And it affects everything on planet Earth. Tawag niyan, trouble yan, tribulation yan, time of trouble yan, kasi lahat ay apektado. Tao, hayop, bagay, lupa, everything that is called planet Earth is affected. Kaya kung affected na siya talaga na hindi na dapat tirahan, yan ang dahilan na darating na si Kristo kasi babaguhin niya. There is an essence, there is
the truthfulness to be changed. Kaya sinabi niya, behold, I come quickly. Behold, I make all things new. So yung coming niya, movement of Christ coming, na itong ating napag-aralan simula kagabi at ngayon, movement yan. Movement ng kanyang mga pinili. Movement ng kanyang mananampalataya. Isang movement na sumusunod sa karnero who follows the Lamb. Kasi sila yung sumusunod sa salita ni Kristo. Hawak nila yung tinistify ni Kristo ay Christ testified. Christ had testified na ito ang mangyari. Kaya sinabi diyan, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Ang tanong, may testimony ba kayo tungkol sa last movement or sa footsteps of an approaching God? Kaya nga, ito ang kaya nga, ang River Mount at Island, ang prophetic engagement dito, ang napakaganda kasi ang prophetic line, ang fulfillment niya, literal or and symbolical, isa lang ang kanyang applications. So hindi na tayo magdiba, literal yan, symbolical yan. Wala na tayo sa ganyang usapin. Sapagkat ang prophetic language na ginamit sa river, sa mount at island, literal at symbolical, isa lang. So mapatunayan natin ngayon, dito sa pag-aaral natin ng Revelation 14 tungkol sa 144,000. Kaya nga nagtanong bakit ba, ano bang koneksyon, ano bang relasyon ng 144,000 sa three angels' message? They are closely connected because they are directly connected because they talk the same. Kasi isa lang sila. Ayun, ang maganda, kapatid. So dito natin maintindihan na pag binasa natin ang Revelation 14, verse 4-5, tungkol na yan sa 144,000, kapatid. Kasi ang kasunod ng verse 6 ng 14, tungkol na yan sa three angels' messages. Yung pinag-usapan natin last week. Okay? So, basahin natin, intindihin natin ito. So, bago tayo ay idulog natin sa trono ng Diyos. Kasi ang trono ng Diyos, doon ang grasya. Yung trono na yan, yun ang habitation ng judgment. Yun ang habitation, sinabi ni David. Thy throne of God is the habitation. Judgment. Di ba? So, kaya nga ang judgment, makikita natin, Silius here. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you for this privilege of understanding your words spoken for us tonight. No subject is more related than each and every one of us right now, because we are the prime actors, believers of what the book Revelation 14 is talking about. Thank you, Lord Holy Spirit, for helping us to understand. In Christ's name we pray. Amen. So makikita natin agad the Lamb and the 144,000. Tingnan nyo palagi Lamb ang pinag-usapan. Revelation 14 na ito kasi yung previous natin na the Lamb, the wrath of Lamb is come, and the Lamb opened the seal. So, for these are they which were not defiled with women. Take note of the 144,000. Sila yung buhay, came out, great tribulations, will face Christ. These are they. Sila mismo, which were not. So, past tense na siya. Which were not. Ibig sabihin, nakalagpas sila. Gaya ng sinabi doon sa Revelation 7. Who came out of great tribulation. These are they which were not defiled. Ibig sabihin, nakatayo sila. They remain in Christ. They remain in purity. Which were not defiled with women.
So makikita natin na anong ibig sabihin ng women? Kasi sabi nila ay hindi ka pure, mga pure. Ang women, kapatid. By the way, sa lahat ng mga nag-aaral ng theology o nagbabasa ng salita ng Diyos, ang women na ginamit, by the way, pag sinabing woman sa prophetic language, ay parang nag-iko. Sa prophetic language, pag sinabing woman, it represents the church. Okay. Talk about, tanda ko, parang bakit may nag-iko? It talks about the church. No? Now, pag sinabing woman, ang opposite niyan, apostate. So ito yung controversy between the pure and the apostate. So ang woman na yan, kapatid, it symbolizes as the church. So that's basic sa lahat ng mga faith-based at saka lahat ng mga Christians, Bible-believing, na ang woman represent the church. But here, bakit for the first time, ginamit ang women that represent the church? Bakit women ito? Pag titingnan mo yan sa buong, i-search mo yan, from Revelation 12. Kasi ang chapter 12 ng Revelation, doon ang huling paggamit ni Kristo ng salitang woman that refers to His church. So His church, in-established doon sa chapter 10 and 11. Pero from Revelation 12, doon na lang. Kaya nga ang last verse ng chapter 12, and the dragon was wroth with the woman. Nagalit siya. Now this woman refers to the church. But after this verse, hindi na ginamit ni Kristo ang salitang woman. Hindi nagamit ni Kristo ang salitang woman, kapatid. So, pag sinabing women, what does it mean? Bakit women ang ginamit dito? Anong klaseng pangyayari o movement na women? Kasi natayuan ito. Kasi ibig sabihin, these are they which were not. So, may movement na ginawa. Movement is defiling movement. So, yung defiling movement ay yun, ay ang kilusan ng mga babae, kababaihan. Women Women plural form. Bakit kaya plural yan? And this is the only time in the book of Revelation na nag-specify ng church na plural form. So anong movement ng women, anong movement ito na makapag-defile, makapagdumi sa mga anak ng Diyos? Yung hindi madumihan, madungisan, members sila ng 144,000. Bakit hindi sila dungisan? Kasi nakita nila, nakaiwas sila. Who came out, nakalabas sila. Kapatid. So yung defiling movement na ang kumikilos ay women. These are they which were not defiled with women. Sa mga nag-aaral ng theology, I would encourage you to check this one because this is the only time where a church is being ginamitan siya ng women. So, ang women dito, sila ang nagdudungis sa mga anak ng Diyos.
Kasi which were not defiled with women. Plural ito, kapatid, na movement. Ibig sabihin plural, marami. Ang tanong, anong movement ngayon ng plural ng mga churches? Tapos sinabi, for they are virgins. Pag sinabing virgins, kapatid, you can always go back to Matthew. Di ba? Kasi sa Matthew, makikita natin, kapatid, agad. Di ba? Tingnan mo sa Matthew. Kita mo sa Matthew, yung 10 virgins. 5 wise, 5 fallen. Bakit wise ang ginamit niya? Kasi it refers to the intellect, the decision making, to stand for the truth. Kita nyo, wise. Kaya nga ang sealing, settling into the truth, both intellectually. It requires our mind, your wiseness. Yan. So, ang chapter 14, di ba? Makikita natin na virgins ang pagkakasal, mouth no guile, these are redeemed. Sa chapter 7, came out of great tribulation. So wala namang ibang panahon kundi naka-refer ito, kapatid, sa ating generation. So, ang overcome global stress, ito ang ibig sabihin dyan. So pag sinabing they were which were not defiled with women, anong women ito tumutukoy? So what basic ito sa elementary na grammar. Woman is singular, women is plural. And it's not by accident. It's the most important indicators fulfilling word for word the movement that defiles. In fact, it is also the word being used. Ang tawag niyan, the ecumenical church, which is a spiritual movement, na ang tawag ngayon sa ating generation, movement of religious pluralism. Pluralism, women is plural. Sinadya kaya ito ng langit? Not only a playing of words, but exactly the truth and the dynamics in it. Kasi ginamit ang woman as church. So dito natin maintindihan gaano ka-powerful ang movement na ito ng religious pluralism. Kaya dito nga si Pastor Sarabusing, John Sarabusing, ang National Evangelist ng Philippine Bible Apostolic Holiness Church, na-convict siya sa mensahe ng River, Mount at Island. Hopefully, makasama natin siya dito sa studio, si Pastor John Sarabusing. And this is one of the most misunderstood by Christianity, including Seventh-day Adventist. Kaya dahilan, sabi ni Elijah White, 95%, not 1 in 20. Tanggapin natin ito lahat, mga Seventh-day Adventists. Not 1 in 20 are prepared to live and meet Christ, the clouds, to leave planet Earth. So ano itong movement of religious pluralism? Hindi na tayo magdebate literally and symbolically. Isa lang yan, kapatid. Kahit saan ka. Today, tonight, we are in a movement of religious pluralism. Ito na ang lingwahe na binibigkas ng mga senador ng buong mundo. To attain peace and prosperity. Religious pluralism is accepting, celebrating, and learning from diverse religion. So kita mo yung mga symbols ng religious organizations ng mundo. Exactly. Revelation 14. Women. Tingnan mo yan, kapatid. Mga simbolo yan. These are not ordinary event. Pluralism, according to the world, involves moving beyond. Movement ito. Beyond the acknowledgement of differences. To understanding, action, and respect to build a better world.
Masama ba yun? Masama ba yung ganyang klaseng mga kilusan? Understanding, acknowledgement of differences? Saan yung sinasabi ng mga conspiracy theory na isahin na lang ang relihiyon? Hindi, kapatid. Religious pluralism ang ibig sabihin ng Biblia. Ibig sabihin, to understanding action and respect to build a better world. Ganda. Ano ba? Marami yan, kapatid. Thousands of programs na matagal na ito. Sipin mo, 13 years, 15 years na kaming nag-share nito. Religious pluralism used in US to refer explicitly to religion. Church. Ano sinabi ng Revelation 14? These are they which were not defiled with religious pluralism. Exactly. Plural form. Women. The United States reflects a society based on religious pluralism. Over 1,500 religious groupings, denominations, sects, cults. Grabe. Bigyan ko nga ng mga, ito, isa nito. Oh? The Protestant Movement, the Pluralism Project. Kita mo yan, babae. Kaya nga pumasok ang women's ordination. Kasi movement yan, kapatid, na may hinugutan. Yung marami sa atin na ilang division ang favor sa women's ordination. Nagkamali ba si Ellen G. White nang sabihin niya, not 1 in 20 are prepared to leave planet Earth? Hindi maaaring magkamali. Kailan kaya natin matanggap yung statement ni Ellen G. White? Itanong mo, kung matagal ka na sa Adventist, when was the time na na-fulfill ang statement na gano'n? Not 1 in 20. Kailangan mahanapan natin yan ng reality, fulfilling reality. So makikita mo ito, mga interfaith gatherings yan. Mayroon yan sa mga iba't ibang munisipyo ngayon. Di ba? Marami sa inyo nga, naging kabahagi niyan sa mga pinatawag ng mga munisipyo. Pero, satanas ba yan? Transform as an angel of light. Movement yan eh. Na panggaya-gaya, kapatid. Yan o. Pluralism in emergence, movement, space, and religion. Global centers. Ano ba? Yan o. Pluralism, truth about God. Pluralism, Islam, Buddhism perspective, harmonious, relevant. Are you relevant? Are you part of the conversation? What is the conversation today? Religious pluralism. Take note. Sa mga discussions on CNN, discussions on mga news, mga media outlet, they are talking about these things, my friend. Yan, no? Coexist. Lahat ng sign nila, Islam, Buddhism, Science, Scientology, Judaism, Paganism, where you can. Ayun, dulo dyan. Ayun, dulo. Yan. Tingnan natin ano yung dulo. Oh, Christian, cross. Pagbasahin mo ang symbol na yan, tingnan mo, coexist. What a timely symbols that ends to be the major movement of humanity. That seems to be noble, good. But the question is it the perfect will of God? Is it the blueprint of God? Kaya mga kapatid, tama talaga yung sinabi ni Sister Ellen G. White sa kanyang great controversy. Kaya gustong patayin talaga ni Satanas si Ellen G. White nang sinulat niya ang great controversy. Yung ibang libro, hindi inattempt ni Satanas na patayin si Ellen G. White. Pero nang isinimulan niya ang great controversy, patayin talaga siya ni Satanas. Pero hindi na nagumpay. Satan himself is converted. Siyempre, coexist. After the modern order of things. Ano yung modern order of things? 2020 ngayon, sa nakalipas na dekada natin.
coexist religious pluralism. Pero ang nakapaganda, sinabi niya, He will appear in the character of an angel of light through the agency of spiritualism. Spirituality. Miracles will be wrought, the sick will be healed, and many undeniable wonders will be performed. Hindi ba yan wonders na ang lahat ng relihiyon nagsama-sama? And as the spirits will profess faith in the Bible and manifest respect for the institutions of the church, their work will be accepted as a manifestation of divine power. Grabe. This will profess faith in the Bible. Manifest respect for the institution. Dalawa lang yan eh. Huwag na natin guluhin. Simplify. At sinabi pa niya dito, patuloy natin basahin. Oh, how Satan watches to see his bait, taken so readily, and to see souls walking in the very path he has prepared. He does not want them to give up praying, ayon ni Satanas, and maintaining a form of religious duties. Ayaw niya na mag-give up tayo sa praying. Bakit, kapatid? Kasi sa prayer, diyan siya nang di-defile, kapatid. Nag-pray ka nga, akala mo Panginoon, pero ang mga sinasabi mo ay para sundin ang programa ng mundo ng tao. Yung movement ng 666. Yung movement ng 666 na pinag-alala natin. Movement yan eh, ng tao. 666. Posible ba naman sa Adventista ay mayroon kabahagi ng Of course. Movement yan. Ibig sabihin, kung part ka ng movement, naniniwala ka sa doktrina, sa teachings na yan. Kawawa nga kapatid, pag hindi talaga maintindihan yung river mouth at island. For he can thus make them more useful in his service. Mas epektibo na instrumento ni Satanas ang mga Sabadista na hindi nakakaalam ng river, mount at island. He unites his sophistry and deceptive snares with their experiences and profession, and thus advances his cause wonderfully. Grabe. Si Elijah White nagsabi niyan, advances his cause wonderfully. May ebidensya ba tayo? Marami yan. Mayroon nga tayong kasamahan. Si Pastor Sam na nag-confess nga siya na naging bahagi siya sa munisipyo. Kasi yun ang movement na siya pa nga sa maging pangulo. Grabe. Yan o, prayer. He doesn't want us to give us praying. Tingnan mo ang lahat ng mga prayer format ngayon. Sa lahat ng mga institutional gatherings. Di ba, sama-samang manalangin. Panahon ng ng presidente, yung inauguration, prayer, sama-sama lahat. Prayer yan eh. Di ba? Kaya, itinubo na campus ministry. All are welcome sa mga estudyante. We search together. Grabe. Praise well. Yan ang kanilaw. Lahat ng kanilang sa kanila yan eh. Kinupya ko lang yan. I-type nyo sa internet nyo. Religious pluralism. Puntahan mo ang images. Marami kang makikita. With others. Praise well with others. Sama-sama tayong manalangin. Interpret peace, partners, and interpret prayer service, united in diversity. The appearance is really good, pero pag mag-pray ka na ang aming na masolusyonan namin itong global warming crisis na ito, na sabang i-reverse mo pala ang blueprint na nangyari na yan, sinabi ng Panginoon. Interpret prayer service for the victims of 9/11, Tuesday, September 11, 2012, in Southern California. Please join us in commemorating this day. Interfaith prayer service for the children. Lahat ng iba, lahat ng relihiyon, integrated, assimilated. Yun nga sinasabi natin. Integration and assimilation. Para madungisan ka lang, ma-defile. Ang purity, dapat you follow the law wherever he goeth. Nakita mo na ang hakbang ng kanyang paa, footsteps of an approaching God. I-reverse mo pa kasi gusto mong tulungan ang mundo na mapaganda pa ang mundo na ating kinabilangan. Gusto mo pang mapaganda. Gandahin mo na. Sila ang science na nagsasabi na irreversible ang morality. So, yan ang maganda ang mga plano, maganda confusion na.
Ito, the Interfaith Prayer Book. Pag binasa mo yan, maiiyak ka pag binili mo yan. Kasi ang mga prayer niyan, para talaga prayer mo. Kayo ba? Tayo lahat ngayon. Parehas ng parehas sa atin. We pray for the sick, we pray for others, to know the truth. Parehas lang, kapatid. Ay, dapat ma-open tayo, mauntog ba sa katotohanan. No? Every time you share, no, sa mga pangyayari sa ating henerasyon. Yan, example lang yan. Marami yan eh. Yan, lahat yan, religious leaders yan, iba't ibang reliyon. Yung may cross, siyempre, Catholic yan. Yung iba, Christians, yung mga Protestants, siya, Muslim, Hindu, yan kapatid, mga Orthodox. Yan ang mga movement ito. Hindi ito plano. Matagal na nangyayari. Kaya nga nagresulta na siya, no? Nagresulta na. So may nakitaan na ang Panginoon na tumatayo. Ikaw at ako, nakitaan na tayo na tumatayo at nakikita na we overcome. We came out from this tribulation. Yung trouble that will really affect the purity of our faith in Christ. Kapatid. Yan o. Dami yan. Sa iba't ibang mga churches yan. Pero sa simbahan, iba't ibang religious groups ang mag-prayer. So, hindi nagkamali si Ellen G. White. Minsan tanungin kaya natin, no? Bakit nagsabi si Ellen G. White nito? Si Satanas ayaw give up natin ang prayer. And he doesn't want us to give up also our religious duties. Anong religious duties natin? Helping. Di ba? Yun naman ang ibig sabihin ng Ebanghelyo. Gospel, helping others in need. Ganda. Ganda talaga, kapatid, no? Pero lalo mo itong maintindihan pag mag-aral, pag balikan mo yung River Olay kasi nandoon ang pinaka-pundasyon niya. Kasi sinabi ni Jesus nga spoken of by Daniel the prophet. Halimbawa, Punjab calling for climate justice. Prayer gathering yan. Save water, yan, no? Save trees. Iba't ibang religious leaders yan. Sa economic, sa state. Mag-participate ka dyan para maging, para, natin ang climate na parang ni-reverse, parang i-counter mo na yung parating na Panginoon para iligtas. So, okay. Meron bang sinabi ang Biblia na pagandahin niyo muna ang mundo sa kako darating. God knows na hindi natin mapaganda ang mundo. Hindi na natin yan mapaganda. Kaya nga yung iba dyan gusto nang pumunta ng Mars. No? Kaya nga itong ating all countries lamb's instruction, we need to follow. Sundin natin kasi yun ang description niya. Yun ang prescription niya. Nakikita natin lahat ng bansa, lahat ng relihiyon, yun isa lang ang galaw. Kasi yun ang globalized movement. Globalized ba lahat na involved? Kasi ang problema din, pangkalahatan. Ang lahat ng ating problema, pangkalahatan. Kaya one for all for one. Pag yan ang nangyayari, kapatid, dumating sa punto na ganito ang mundo, yan na ang movement of Christ coming. Yan ang tinatawag, footsteps of an approaching God. Ganda. So yung Great Tribulation that defiles, napaka-familiar na sa ating mga mata. Cannot follow the Lamb, makes mouth guile. Ang ibig sabihin ng Great Tribulation, movement yan, na ikaw mismo, that makes your mouth guile. Claimant ka nga na, pero not 1 in 20. Bakit naging not 1 in? Kasi 95% ay nakisawsaw sa pagsasalita, nagsisermon, nagpo-proclaim ng mga sinasabi na, kasi yung guile, kapatid, pagbasahin mo yan sa dictionary, guile does not appear to be a lie. It does not sound to be untrue. Yung meaning ng guile, kapatid, cunning intelligence, does not appear to be a lie. Bakit? Kasi necessity siya eh. So when you, kaya minsan si Soliano di maintindihan yan. Kasi ang mga sinasabi niya parang, bakit? Masama ba yung ginagawa namin? Masama ba kami mag-participate sa ganyan? Hanggang tuloy. It does not sound to be untrue. Yun ang guile. Di ba? Kasi pag nagsisermon sa church, talagang Christ, come to Christ, believe in Christ, share His love,
Talaga naman, talagang ganun. Na hindi natuloy maiproclaim na yung tamang mensahe sa tamang panahon. Kung ano ang tinistify ni Jesus sa kanyang sinasabi na ganito ang mangyari at nangyayari yan, tapos ang kwento mo pa yung nakaraan na lumipas na yon, na yung importanteng mensahe ay hindi mo na maiproklama, kay ano pa rin ang mga compassion pa rin ang sinasabi mo, na it appears not to be true. Untrue kasi totoo naman, kailangan ang compassion. Pero yung mensahe, the right message of the right time, hindi mo na ma-deliver. Kaya kayo, marami kayo dyan, pag nakikinig ng sermon tuwing Sabado o Biyernes, minsan tutulog na tayo kasi ulit-ulit na lang ang sermon. Pag pumunta ka ngayon sa Baptist, pumunta ka sa Katoliko, sa mga homily, doon kayo na-i-enjoy kasi kung ano ang nangyari sa inyo noon na maraming patawa, ngayon marami na rin silang patawa. Na mahalagat pa ka sa tawa. Makikita mo na, kapatid, and in their mouth was found no guile, for they are without fault before the throne of God. Bakit? Kasi na-overcome. Bakit before the throne? Di ba yung trono nandoon yung judgment? Kaya nga dito sa 14 nandoon yung, for the hour of His judgment is come. So may decision na ongoing na kasi 1844 pa yan 1863 pa yan. Yung sealing movement niya, nauna sa mga patay, sa mga buhay. Parang hindi natin binigyan ng puwang ang movement ng langit para gumalaw at ating makikita sa ating mga mata. Minsan masakit ito sa mga diskusyon Kasi para bang, sino ka ba? Para nakaka-insulto sa tanda na namin. Ibig sabihin, hindi kami ay talaga naman kung basahin mo. Yung reality, wala tayong magawa dyan. Kaya yung sinasabi nga dyan na ang ending natin ay rejection and acceptance lang. Di ba? Sinabi niyo sa my people are destroyed for lack of knowledge because they rejected knowledge. Ganun lang kasimple. So yung mga disipulo na sumusunod sa kay Kristo, they follow Christ in purity. Diba? Sa malinaw, kapatid, kung anong sinasabi ni Kristo. Yun ang tinatawag natin sa first advent ng mga disciples. Pag ginamit ni Kristo yung disciple na yan, sinimulan natin kagabi, Christ, yung disciples, prerogative niya, natawagin niya, yung 12. And these 12 turned the world upside down. Sa account ng narrative ng New Testament, the gospel spread around the world. In the known world, in the known world. Gospel spread. Kaya nga sa first church Ephesus, iyon. Tapos sa first cell, white horse, my crown. Kasi nag-successful yung proclamation. My crown ba? Successful yung proclamation. Sinong nagdala nun? The disciples. Pero ang tanong, yung disciples ba ay 12 lang? Yan ang dapat nating alamin at intindihin. Kasi sa Bible, pag sinabing 12, si Kristo ang nag-designate niyan. Gaya ng pag-designate niya ng huling proclaimers na tinawag niyang 144. So may basis na ba tayo? Nagtawag siya ng 12, pero mayroon ding mga disciples na hindi doon sa binilang natin na 12. Kung 144,000, kung literal man yan, gaya ng 12, na may literal talagang 12 disciples. Pero hindi nahinto doon yung lingwahe ng disciples para itawag mo sa iba na sumusunod kay Kristo. Pag sinabing 144,000, literal yan na 144,000, pero hindi mo rin pwedeng pigilin na yung sumusunod sa karnero ay hindi rin sila pwedeng maging bahagi at tawaging 144,000. So may mga keywords or indicators na ginamit si Kristo dito. Ang 144,000 redeemed kasi silang sasalubong. So bibigyan ko lang kayo ng example just what happened with the 12 disciples. Dapat malinaw ito, kapatid no? Para yung mag-asawa, hindi na kayo magdebate. May babae ba? May mga bata ba? So ang 12 disciples sa Bible, mababasa natin yan. Sa Acts 9:36, na now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha. Babae nga yan Babae ba yan?
which by interpretation called Dorcas. This woman was full of good works and almsdeeds which she did. Sino ba ang disciple na tinawag sa Bible? Matthew 27:57. When the even was come, there came a rich man of Arimathaea named Joseph, who also himself was Jesus' disciple. Kita nyo? So, hindi na limit doon sa 12. Pero, ang Panginoon na nagtawag sa kanila 12 disciples, yun ang first called disciples niya. Yung byproduct ng 12, disciples din yun, kapatid. Kung sumobra man ng 12 yung mga disciples na yan, ang ibig sabihin, ano yung qualifying point na naging disciple? They follow Christ. So, disciple talaga kasi disipulo ka eh. Diba, sumusunod ka sa karate ni Bruce Lee, disciple ka ni Bruce Lee. Mga disipulo ka kasi sinusunod ka. A century have passed, the same principle mo. So, disciple ka. Di ba? Disciple yan ni Bruce Lee kasi yung art ng kanyang self-defense. Hanggang ngayon, buhay yung word na disciple. Kapatid. So, yun ang ibig sabihin ba ng ano? So, pagpunta natin sa 144,000, the redeemed, si Kristo ang nag-prescribe niyan. Huwag nating tanungin, pero ang ibig sabihin lang ng 144,000 redeemed. Pero mayroon pang qualifying statement yan. Sinabi ng Isaiah, pag sinabing redeemed of the Lord, and they shall call them the holy people, the redeemed of the Lord. And thou shalt be called, sought out a city not forsaken. So, ang manaliligtas talaga, ang tawag niyan, redeem. Diba? Ano pa yung redeem? Revelation 14. So, but 144,000 which were redeemed from the earth. So, God's people yun. Redeem, kapatid. So, ano pa ang mga qualifying na dapat nating bantayan? Sa Zechariah 10:8, sinabi, I will hiss for them and gather them, for I have redeemed them, and they shall increase as they have increased. So, generic siya. Generic siya na word sa lahat ng holy people, lahat ng sasalubong sa Kanya. Luke 1:68, Blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. So, the word redeem are followers of Him. Kaya pagdating natin sa Revelation 14 verse 4, these are they which were not defiled with women. Yung movement tayo ito eh. Ito na eh. Word for word, women, plural, religious pluralism. Kasi it talks about defiling, we talk about spiritual, religious. For they are virgins. So virgin sila. Wise sila, hindi sila foolish. These are they. Bakit wise? Kasi their eyes can see. Kaya nakasunod sila. These are they which follow the Lamb. Kung wala kang mata, hindi ka makapalo, kundi kung bulag ka, blind. So nagpagaling ka. Napagaling ka talaga kasi, ano yan eh, judgment, sinilyuhan ka. Which wheresoever he goeth. These were redeemed from among men, being the first fruits unto God and to the Lamb. Take note, being the first fruit. My first eh. So kung may first, may last. Gaya, paggamit ng first, ano ang kasunod? May second, third, fourth, di ba? Pero sa harvesting, may tinatawag ang season natin sa pag-harvest ng prutas, first fruits. Tapos may last fruit yan, kapatid. Ang harvest ba? No? So dapat malinaw sa atin ito. No? Halimbawa, pag naggamit ang Biblia ng first fruits, Nehemiah 10:35, kukunin lang natin and to bring the first fruits of our ground, and the first fruits of all fruit of all trees, yea, unto the house of the Lord. Kaya sayang natin sa gusto, ang punong kahoy na nagbunga ang prutas, mayroon talaga siyang first fruits. Pero ayaw natin sa hindi, magkaroon din siya ng second fruit. Kapatid, kasi hindi yan sila sabay-sabay. Romans 16:5, likewise, greet the church that is in their house. Salute my well-beloved Epaphras,
who is the first fruits of Achaia unto Christ. Isang tao na tinawag na first fruits of Achaia unto Christ na binyagan kay Kristo. First fruits. Ibig sabihin, may kasunod ito siya na sumunod, who were converted in the movement of proclamation. Tandaan nyo, movement of proclamation, mayroon talagang first wave at saka may last wave yan. Kaya ang Romans 11:16, for if the first fruit be holy, the lamb is also holy. If the root be holy, so are the branches. In Romans 8:23 it says, and not only they, but ourselves also. Hindi lang sila, kita rin, which have the first fruits of the Spirit. Even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption to wit the redemption of our body. So may mga reference na tayo tao, di lang kahoy, tayo rin tinutukoy na first fruits, kapatid. Sa Isaiah, when you talk about these issues, no, ang motive nito, gaya ng Isaiah 37:30, and this shall be a sign unto thee. Palatanda, you shall eat this year such as groweth of itself. This year. And the second year, that which springeth of the same. Kita mo? Mayroon talagang kasunod na tumubo sa isang puno. Sa isang sunod na taon, springeth of the same. And in the third year, sow ye and reap, and plant vineyards and eat the fruit thereof. So it talks about fruit that comes on the first year, second year, third year. So makikita natin yung language ng redemption ni Kristo. Na gaya ba ng ginagamit niya sa disciples, na ang una niyang tinawag 12, pero hindi lang na-limit sa 12. Kasi ang movement isa lang. Movement of proclaiming and movement of those who follow the proclamation. Movement that follows Christ, kapatid. Isa lang ang movement na yan redemption. Gaya dito, kapatid, bigay ko kayo na example. Dahil ang 144,000 ay it's about the whole world, global na ito, tingnan natin yung global na activities, events sa planet Earth. Ano ang global na nasanay ang planet Earth sa panahon pa ng Greek Empire? Greek. Panahon pa nila yan panahon ng Romans, yung tinatawag nating Olympic Games. Diba? Sa Greece man nagsimula yan. Global ang event na yan. Yung scope ba ng event, global. Now, pagdating ng Olympic Games, ano ang tawag natin sa lahat ng mga atleta na sumali sa Olympic Games? Anong tawag natin yan? Regardless of his or her nationalities. Olympian ang tawag. Paghapon ka, participant ka, athlete ka sa Olympic Games, ang tawag sa iyo, Olympian. Kaya nga, sinabi Oscar de la Hoya, yung boxer, a gold medal, an Olympian. Di ba? Pagbasa naman dito sa kabila naman, an Olympian. Sa ibang bansa, Olympian din. So basta participant ka sa isang event na tinatawag na Olympic Games, ang tawag sa iyo, Olympian. Okay? So, isa lang. Isang event, pero ang lahat ng athlete, ang tawag Olympian. Kita mo? Kita mo na agad ang katotohanan. Pero every opening ceremony, each host country has a theme. Bawat host may theme. Gaya sa China noon. During the Parade of Nations, para i-proclaim, ipakilala ang bawat tribo. Kasi may 12 tribes bawat tribo,
bawat bansa na participant sa Olympic or global event of sports is to represent their cultural identity and to show the world their place in society. Ipakita mo kung saan ka, anong tribo ka, anong bansa ka. It's exactly, just like the 144,000. And its country's delegation is led by sign with the name of their country. Now, Greece entered first because of its historical status as the progenitor of the Olympics, while the host nation marches last. First ang Greece, then last ang host country. By the way, during the Parade of Nations, para may pakita yung tribo, may flag yan na nag-represent. Sa flag na yan, kapatid, makikita mo, okay, yung bawat flag, makilala mo. Sa mga bansa na mayaman, magpadala sila sa Olympic Games, halos daan-daang atleta ang ipadala nila kasi may pera sila eh. Lahat ng sports kasali. Ang Pilipinas may boxing, kaya nagsikap tayo sumali ng basketball, mayroon tayong archery, mayroon tayong marathon, mayroon badminton, table tennis. So limited lang, depende yan sa athlete na sa qualifying, kapatid. Now, during the Parade of Nations, para dalhin ang flag, para makilala. Kung mayroong 50 o 100 ang Olympic players na mag-parade kasama sa parade, sila bang lahat ang magdala ng flag? Hawakan ba nila lahat ang flag? Di magkamumu sila, magbatumba sila, magtakbo, magparade sila sa ano? Kung lahat sila kailangan humawak, kailangan ko humawak ng flag kasi pag hindi ako makahawak, hindi ako kasali dito sa Olympic Games, hindi ako matawag na Olympian. Ganun ba ang ating mentality? Yan ba ang reality ng isang global event? Halimbawa, Canada, isa lang magdala. How many bearer of its nations or countries' flag during the Parade of Nations? Ilan? It might be 1 or 2, kapatid. Isa, yung iba, 2, kapatid. Para madala yung flag to represent and para makilala, kapatid. So dito natin maintindihan na sa 144,000, literal ba o symbolical? So may indicators yung tinatawag first fruits. But the first fruit does not disqualify na hindi kasama ang second or third fruit, kapatid. Wala tayong mababasang ganon. Binasa natin kanina, the second and the third, same, kapatid. So dito, maintindihan natin na sa ganitong dynamics of a global event, binigyan tayo ng example ng langit. Reality truth stands by itself, kapatid. So United States, isa ang nagdala. Isipin mo kung lahat sila dyan, kung 300 sila athlete, hawak dyan, magkamumu sila, matumba sila dyan. Kasi magkabangga sila dyan, maghawak dyan. Orderly manner ito, kapatid. Same with the disciples when He appointed the 12, and the 12 spread the gospel, and others follow Christ. They do not follow the disciple, they follow Christ. Ang tawag niyan. Disciple of Christ, not disciples of the disciples. Kaya nga si Arimathaea, si Joseph Arimathaea, disciple. Si Tabitha, disciple, kapatid. Ang tawag niyan. So kayo mag-asawa, huwag na kayong magdebate. Now, sa ayon natin sa gusto, may first fruits. Ang first fruits, kapatid, prerogative ng langit yun ni Kristo. Na mayroong mga prime movers. Silang nangunguna dyan. Gaya ng mga atlet. Pinipili nila kung sino ang magdala ng flag ng bawat bansa. Sa China noon, si Yao Ming. So makikita natin na mayroong talagang barriers. Kaya in all movement, mayroong talagang manguna. Mayroong mag-una, kapatid.
So literally, 144,000 talaga yan. Literally. These are the first fruits, the prime movers of the warning proclamation. Sila yun, kapatid. The prime movers na nag-proclaim of the imminent visible return of Jesus Christ. Sino yung kasunod? Simple tribo yan eh. Tribes. Tingnan natin yung tribes. Pag tribo yan, may babae, may mga bata. Sa Bible nga, ang 5,000, great multitudes na yan. 10,000, wala nang makabilang, hindi na bilang, wala nang gadget para magbilang. So, ang tawag niyan, great multitude. So, 144,000, kapatid, symbolical siya sa redeem. Pero literal din siya na mga tawag ng langit who will proclaim prime movers of the proclamation. Buhay. Na mag-proclaim ng truth, kapatid. The truth that Christ have testified. Posible ba kayo ngayon na maging proclaimers? Of course. Kasi ito nakatumutukoy sa ating henerasyon. Sino yung great multitude? Mag-away naman yung great multitude. Sino? Importante sa akin sa great multitude. Ang bahali na sa multitude. Kapatid, ang great multitude, 144,000 din yan. Kasi sila rin ang redeem. Ang tawag dyan, redeem. Ang tawag sa 144,000, redeem. Isa lang sila, redeem. Pero ang kanilang designation in functionaries of the movement, mayroon talagang tawaging una para mag-proclaim. Diba? Patos may susunod na, kapatid. So, ang prescription ito ng Panginoon, which no man could number of all nations and kindreds and people. Isipin mo yan. Sa iba't ibang paano mo bilangin yun? And kindreds and people and tongue stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands, and cried with a loud voice, saying, Salvation to our God, which sitteth upon the throne, and unto the Lamb. Buhay yan kasi sumisigaw yan eh. So dito natin maintindihan na lahat ito sila, yung great multitude at saka 144,000, na-experience nila yung global stress na tinatawag ng river, mount at island na Great Tribulation. Na itong Great Tribulation na to, ito yung tinatawag nating Great Time of Trouble. Kasi yung decision making mo, time of trouble yan. You need to decide. You need to decide, my friend. Kaya ngayon, habang kayo nanonood, you need to decide. Mag-decide mo. Gaya tayo ay mayroong first fruits, may second fruit. Sino ang mag-provide ng i-share mo? I-share mo, kapatid. Hindi ko alam kung paano debatihan ito ng magagaling na debater natin. Truth stands by itself. Gaya ng Olympic Games, mayroon talagang nagdala ng flag. Prime movers yan. Pero hindi ibig sabihin kasi sila lang nagdala ng flag, sila lang ang Olympians. Sila lang ang one word lang, Olympians, ang tawag sa lahat ng athlete. Kung tinawag tayo ni Kristo na 144,000, the redeemed of the earth, huwag na nating pakialaman kung mayroong prime movers na pinili si Kristo na tinawag niyang 144. Literally, bilang 144. Pero yung sumusunod sa kanya, gaya ng 12 disciple din ang tawag. Kung ang tawag yan ay 144, 144. Problemahin ba natin yun kung si Kristo ang nagtawag niyan? Redeem? So may babae, may mga bata kasi tribe yun. Tribe. Basahin nyo, di ba? The tribe. Mga tribo ba ng Israel, kapatid? At iba't iba ang weakness, iba-iba ang strength ng mabawat tribo. Iba-iba ang kanilang portrayal. Kaya nga sa James 5, sinabi dito, na be patient, therefore.
unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and at long patience for it, until he receive the early and the latter rain. So na yung latter rain? Yun ang last doctrine, last teaching, na ang teachings na yan involves the movement of the 144. Yung movement ng babae, bata, na naghahanda na makita sila ng tao sa mundo na may hinandaan na kasi may sasalubungin sila sa alapaap. Yun ang ibig sabihin ng latter rain. Teachings of Christ. Testified. Testimony of Jesus Christ. Testified by Christ Himself. Buti sana kung in absentia siyang nag-testify. Hindi Bumaba talaga si Kristo doon sa river. Physical para i-testify niya kay Daniel. Sino ba? Sa 4 disciples na nagtanong. So dito natin maintindihan, kapatid. Hindi dito natin maintindihan na tayo ito na generation. The living saints, the 144,000, Counsel for the Church, page 30, paragraph 1. The living saints, 144,000 in number. In number. Ano na yung question na yan? They are the first fruits. Knew and understood the voice. While the wicked thought it was thunder and an earthquake. When God spoke the time, He poured upon us the Holy Ghost, and our faces began to light up and shine with the glory of God, as Moses did when he came down from Mount Sinai. So ito yung parang, when God spoke the time, He poured upon us the Holy Ghost, and our faces began to light up. Di ba na-experience nyo? By the time you get into reconnected to Christ, radically reconnected to the words of the river, the mount, and the island, you feel something different. You feel something inspired. You see the face of Christ. You see the glory of God. His glorious appearing. The blessed hope. Yun ang nakaganda, kapatid. Yung mataimtim mo, yung sarap ng salita ni Kristo. Thy word is a lamp unto our feet and a light unto our path. The Bible is really guiding us. Because Christ in His Word testified. Ganda niyan, kapatid. Kaya ito na ngayon ang ating panahon. White robes, not defiled. Napag-usapan na natin yan. Na malinaw itong sinasabi sa ating kapatid. Na pagtitingnan natin the name of the Father, sa chapter 7, chapter 4, dalawang bisis yan. Tapos, follow the lamp, nasa forehead ang name, not defiled, tapos may white one. Bakit parehas lang sila? White robes, not defiled. Kasi kailangan manatili kang puti. Puti ba yung pananampalataya kay Kristo? And they are virgins. So, virgins means wise ka. Kasi sinabi na ni Kristo, my foolish virgin nga, church active nga siya, pero hindi siya wise. Hindi siya wise. Bakit wise? May instruction na, may testimonya na si Kristo, hindi pa niya pinaniwalaan. Kaya nga, rejected. Kaya sa atin ngayon na nanonood, ang ating trabaho lang, i-proclaim mo lang. Pagtanggapin nila, di na nakamit mo, na-accomplish mo ang iyong gawain. Pag ni-reject naman ang iyong sinasabi, yung warning ni Kristo na dala mo, di, matuwa ka kasi na-achieve mo rin yung intensyon ng iyong proklamasyon. The same as yung pag-proclaim mo na may tumanggap. Kasi dalawa lang ang maging response niyan. Rejection and acceptance, my beloved friends. Kaya sa ating generation, kapatid, mouth have no guile. Are we really preaching the words of Christ?
Pinoclaim ba talaga natin sa bawat sermon, sa testimony natin dyan? O baka paulit-ulit na lang, ulit-ulit na lang. Hindi na tayo lumago. Wala nang growing in grace. Diba? Para bang, ang mga Adventist na nagsermon, pag marinig mo, parang Baptist na rin. Tama nga si Architect Villacampa. Pag nagsermon, parang Baptist. Parang Baptist. Parang nabaguhan sa grace, nabaguhan sa love, nabaguhan sa mercy, nabaguhan kay Kristo. Ibig sa tagal na 157 years, wala bang paglago, movement? No? Diba? Puntahan mo nga, makinig ka sa, pakinggan mo si Joel Osteen, pakinggan mo dito sa Pilipinas, pakinggan mo si Bo Sanchez, pakinggan mo, napakagandang mag-sermon yan. Christ-centered ang mga sermon yan. Si Pastor Peter Tanchi, gandang mag-sermon yan. Christ-centered ang mga sermon yan. Kasi lahat sila ay Christ-centered nga. Kaya nga mayroon siya Christ righteousness for 1,000 years. Kristo ang dala niyan. Ikaw kung magsermon-sermon ka, pareha ka nang sinasabi ni George Knight dyan, the apocalyptic vision and the new terrain of Adventism. Nag-nun-shooter ka na, hindi mo na maintindihan ano ang relevancy ng existence mo. We are called to proclaim. We are the head and not the tail, my friend. So the details, the very exact specification na binigay ng langit, kapatid, ay para sa ating generations ay napakalinaw talaga. Yung mouth, akala nila yung sinungaling, hindi yan, kapatid. Hindi lang kasinungalingan eh. You speak using Christ. Pero hindi na yun ang testimony ni Kristo sa panahon na kinabilangan mo. Sa panahon na tumayo ka sa pulpito, sa panahon na tumayo ka mag-proclaim ka dyan, siguraduhin mo na ang sinasabi mo, yun ang tinestify ni Kristo. Sa panahon na gumagalaw, kapatid. Ano ba yung controversy sa 2020? Ano ba yung teachings ni Kristo na sinalungat ng mundo o sinalungat ng tao? Kasi alam naman natin ang Sabbath matagal. Panahon pa ni Constantine nga sinalungat yan eh. Pagkain, babon. Pati nga mga dadali na nga, pati nga ang Trinity, question na. Ipon mo pati Trinity. Genesis 1:1, Trinity na. Elohim, plural, more than two. So dito natin maintindihan, kapatid. Kaya nga sinabi talaga ng Panginoon sa Revelation 11, di ba yung pagtatag niya? And the nations were angry, nagalit and thy wrath is come. Dumating talaga. And the time of the dead that they should be judged, and that thou shouldest give reward unto thy servants, the prophets and to the saints, and them that fear thy name, small and great, and should destroy them which destroy the earth. So itong statement prescription na itinatag ang mga anak ng Diyos, yung mga kanyang mga pinili na kapatid, ang pinili na yan, na ang tawag niyan kapatid ay 144,000, na simula yan, no? May sinimulan yan. Kaya nga chapter 7 yan eh. Bakit sa Revelation 7 yan? Kasi yun ang sagot sa tanong, sino lang ang makatayo kung ang mundo babalutin na ng mga masasamang kaganapan? Omens. Bakit omens yan? Kasi yun ang tinatawag, wrath of the Lamb. Di ba binasa natin yan? The wrath of the Lamb. Ang nag-open, Lamb. Pero ang last message, wrath of the Lamb. Earthquakes, yun ang 1755, kapatid. Ngayon, parang nag-alarma lahat ang mga earthquake. Pag sabihan kayo na alarmist kayo, matutuwa naman kayo. Kasi ang tunay na mga 144,000, they are alarmists. Kasi ang sabi ng panawagan, sound the alarm. Kaya magugulat ka. Ang nag-a-accuse naman, ito, uy, huwag kayo dyan kasi mga alarmist yan. Ibig sabihin, ikaw pala, hindi ka pala nag-a-alarm. Hindi ka pala nag-alarm na parating na ang Panginoon. So kung tawagin kayong alarmist, matuwa kayo. Kasi ibig sabihin, na-fulfill nyo, na-i-proclaim mo, kasi na-alarma sila sa mga sinasabi natin. Di ba? Kasi radical nga eh. Kaya radical, 180 turn around. Di ba?
People today must have a paradigm shift. Mag-paradigm shift ka. Kaya nga ang Reformation, ibig sabihin, change of ideas, change of belief, change of concept. Di ba? Yun ang ibig sabihin ng Reformation. Kasi mayroon tayong napanghawakan na walang basis. Walang basis. Yung sandilo, kapatid, makikita naman natin yan sa sunod na mga topic. Consequential event yan, na sipin mo, normal naman sa tao, normal sa presidente, normal sa mga military, na pati mga anak nila, pati sila mismo, ay hindi na magagamot. Halimbawa, yung first plague, paano kagamutin? Hindi naman wala ng kagamutan. So normal sa kanila that the only way can heal is God. Siyempre, marami ng engagement na ginawa ang mundo, ang kaaway ni Kristo, nag-healing nga siya. May healing din siya. So, ang superpower talaga, any situation that can solve human maladies, it's the metaphysics or the power above, the highest incarnate or the highest power. So, pag ganyan ang mangyari, massive, successive calamities, yan ang sinabi ni White, successive calamities, saka mag-demand sila. So, they will demand. Pero, pag ganyan, kapatid, wala na, close ang provision na. Mali yung pag-iisip natin, hintayin ko ang sandilo. Kasi pag mag-declare ang sandilo, magsimula ang persecution. Magsimula na yung great time of trouble. Hindi na talaga naintindihan kung ano ang trouble of the world. Napaka-selfish natin na ang trouble of the world ay para lang sa'yo. Ang trouble na sinasabi ng Biblia, the trouble of the world. Pati mga hayop, hindi na maintindihan. Bagong balita ngayon, mayroong inoperahan diyan sa US. Tapos ang sa utak niya, mayroon din yung tinatawag na larvae ng tapeworm, bito, nasa utok. Pag unti-unti nang tinangga, i-withdraw na ng Panginoon ang kanyang grasya, unti-unti niya, wala ng defense ang tao. So kahit saan na lang pupunta, kahit saan na lang ang pupuntahan ng mga attackers, kapatid. So ngayong gabi, we have to praise the Lord. Na sa prescription na binigay ni Kristo, He personally engages the message for us. Kasi gusto siya makasiguro . Christ wanted us to secure. I-secure talaga niya. Kaya hindi siya nag-utos. Siya mismo bumaba para ibigay kay Daniel na ito ang dynamics ng ending ng story of redemption. Ibig sabihin, Daniel, ito ang mangyari sa planet Earth. Globalization. Ito ang mangyari sa planet Earth. Na ang kaaway, he shall destroy wonderfully. Ito rin sinabi niya sa 4 disciples, let no man deceive you. Kasi ang maraming mag-deceive. Lahat ng sasabihin niya, gagamitin din ng kaaway. Tapos i-twist ka lang. Yan ang ibig sabihin ng deception. Yung deception, pag gumawa ang mga deceiver i-imitate nila yung original, pero may hindi diferensyado, kapatid. Yan ang ibig sabihin ng imitation. Transform as an angel of light. Kaya napakasarap na mapanghawakan natin ang katotohanan na here are they. Here are the patience of the saints. Here are they who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Ano yung testimony ni Jesus Christ? Yung sinasabi niya na mga kaganapan na mangyari sa buong mundo. Mga kaganapan, kasali na dito ang ating topic ngayon. Yung, these were not defiled with women. Bakit women? Plural yan . Plural ng mga churches. Religious pluralism. Exactly. So, we glorify our Lord for the language indicators. Kasi ang river, mountain, island, specific si Kristo na nagbigay ng beauty, aesthetic, ang tawag niya, aesthetic language. The whole Bible is a very aesthetic form. Napaka-formado ng Biblia. Mas formado din yung ending nito, yung river, mount at island. Simply from the mount to the river to the island, you are the salt of the earth.
Judgment must be proclaimed. Ano yung judgment? The grace of Jesus Christ. When you talk about judgment, that's the grace of Jesus Christ. Share it with your friends. It's a positive, it's the most beautiful message because that's the power of His grace to proclaim you, to empower us to follow the love, my beloved friends. And that's the power of His grace. He judgeth us in His throne because the throne is the habitation of His judgment. Because judgment is grace, in action. That's grace in confirmation, to confer each and every one of us tonight that we are the people to meet Him at the clouds of heaven. What a wonderful promise of Jesus Christ. The meeting at the clouds, flying in the midst of heaven. So tomorrow we will go now to the remaining chapters of the book of Revelations. Go to 17, 15, 16, 17. Tomorrow, 17, 18. The two kings in one kingdom. Wow. Is it true that there is two presidents in one kingdom today? Mayroon kaya nangyaring ganun? Totoo kaya? Buhay pa kaya ang salita ng Diyos? Buhay kaya yung sinasabing two presidents in one kingdom? Share it with your friends tomorrow. Sa pangalan ng Radical Reconnections, we are the radical missionaries, radically proclaiming the radical message to reconnect us to the source of truth, Christ and Christ alone and in His righteousness.